Dalawang lalaki naman po sa timbog sa drug bypass operation sa bayan ng Kalasyaw. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Timbog ang dalawang lalaking residente ng bayan ng Kalasyaw sa isang bypass operation kahapon 20 ng Enero taong 2026. Katuwang ang PIDEA Region 1, nasamsam sa mga sospek ang tatlong sachet ng shabu na may kabuang timbang na 14.3 grams na may halagang 94,240 pesos. Kasama rin sa mga nakuhang ibang non-drug evidence, kabilang ang bypass money at isang motorsiklo na gamit sa transaksyon. Kasalukuyan nakapid ang mga sospek sa tanggapan ng pulisya at nakatakdang humarap sa kaso ng paglabag sa batas. Ayon sa pulisya, ang operasyon ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Pangasinan PNP laban sa illegal na droga at sa pagpapanatili ng isang ligtas at drug-free na lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.